tayo. Pasensya na po. Ayun. So, unang-una, gusto ko magpasalamat kay Lord kasi kung hindi tayo sa Kanya, tayong lahat dito. Hindi tayo nag-i-exist, hindi tayo nagkikita-kita ngayon. Kaya, palakpakan natin si Lord. Amen. Pangalawa, gusto ko humingi ng sorry sa bawat isa sa inyo dahil na-late po ako. Yan, na-late po dahil may niluto pa po kami sa bahay. At the same time, nandito na sana ako kaso biglang umulan. So sabi ko, pag lumabas ng umulan, baka mabasa yung cellphone ng mga vloggers. So antayin ko lang muna na tumila. At salamat po sa pag-intindi. Again, sorry po na na-late si King Lax ngayon. Sorry po. At ayun, so wala po munang uuwi kasi meron pa tayong gagawing election of officers dito sa grupo. Ano ba yung reason bakit natin binuo itong grupo? At bakit merong One Waray Non-Creators? So, napansin ko po sa pag-ikot ko sa iba't ibang lugar sa Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, marami po silang grupo ng mga content creators o mga small vloggers na nagtutulong-tulungan sa paggawa ng mga content, lahat-lahat. And dito sa mismo kong lugar sa Northern Samar, sabi ko, ba't wala masyadong vlogger? Ba't parang ako lang? So, meron man pa isa-isa. So dati, 2 years ago, ang dami ng mga nakikilala mga vloggers. And napapag-iwanan yung Northern Samar. Specifically, lahat na lang, Samar, mga waray ng vloggers, napapag-iwanan. And so, dito naman din ang hometown ko kay Mama. Asan si Mama? O yan. Yan si Mama, si Mama Flores. Siya galing si King, sa kanya galing si King Lax. Palapakan natin si Mama. So dating OFW ngayon, pinauwi na natin kasi ito na, nasa vlogging na tayo at nakaka-provide na rin tayo sa kanya. And sabi ko, bakit dito sa lugar ko parang kulang ng mga vloggers and content creators? Sabi ko na bakit hindi kaya pumuo na lang ng isang grupo? After 2 years, pagbalik ko dito, nagulat ako kasi ang dami ng mga vloggers, no? So nandiyan na sila Sir Biyong, yan na sila Gabs, Sir Droner, Travel Maker, lahat-lahat, Maestro Ray, lahat-lahat na hindi ko maisa-isa. So dumadami na. And naisip ko na since taga dito naman si King Lax, taga Norte, ba't di na lang tayo bumuo ng grupo para magkaisa tayong lahat. So ito na yung One Waray Non-Creators. So bakit natin pinangalanan ng One Waray Non-Creators? So hindi lang to para sa Samar, kundi sa buong Waray, sa lahat ng Waray sa buong Pilipinas at kahit nasa labas, pwedeng sumali dito. Yan. Ano yung purpose? So, number 1, ang purpose nito is mapag-isa tayo at magtulungan. So, yun lang yung pinaka-basic. Maging isa tayo at magtulungan. Ipapaliwanag ko lang sa inyo kung ano yung makukuha nyo sa pagsali sa grupo na to. So, number 1 na makukuha natin, tulong galing sa mga members natin. So sa lahat ng members, magiging members ito, lahat pwede tayong humingi ng tulong. Yes! At obligado po tayong tumulong. So once na meron na po tayong member, halimbawa, Brother Gab, si Brother Gab, ka-member na po natin, no? Nangailangan siya ng tulong. So as a brother din niya, brother o sister man yan. So hindi ko siya pwedeng tanggihan. Dahil nangangailangan siya ng tulong natin, kailangan natin siyang tulungan. At ako rin din, pag nangailangan ng tulong, kumbaga mag-expect din ako ng tulong dahil gusto natin ng tulungan at hilahan paangat. So hindi lang to nalilimit sa tulong, actually hindi to sa about tulong pinansyal sa lahat na ng klase ng tulong. Tulong sa paggawa ng content, mga ideas, tulong sa personal, online man yan, naka-vlog man tayo o wala, kailangan natin tulungan yung members natin. So, pangalawa, charity works. No?
huwag kayong ma-pressure na, ay, baka pagpasok natin dito, kailangan charity vlogger tayo, kailangan tumutulong tayo sa mga content natin. Hindi. Huwag niyong i-pressure yung sarili niyo. Kung ano yung content niyo, ituloy niyo. So, meron naman tayong gagawin mga charity work, so outreach program soon. So, meron tayong gagawin monthly. So, every month gagawa tayo niyan. At sana lahat makapunta, maging active. So, parang yun na lang yung contribution natin sa community, lalo-lalo na sa mga nangangailangan. Pangatlo, collaboration. Collaboration, so yun yung pag-iisa o pagko-collab ng mga creators, yan. So, wala tayong pinipili dito, bawal yung discrimination porque meron siyang 100 followers, ignore ko na siya. Ako, 9 million followers ako. So, pag may lumapit sa akin, sige, collab tayo ngayon, King Lax. O sige, basta may video mo ngayon, collab tayo ngayon. So, yan yung gusto natin mangyari dito. Kaya ako, sumali. Hindi natin pinapansin yung dami ng followers. Ang gusto natin yung may puso sa ginagawa. At may puso sa paggawa ng content. Makapagpasaya tayo, makapagbigay tayo ng inspiration, at makagawa ng mga video ng mga puros kalokohan, mga good vibes, at kung ano-ano pa. So, collaboration. Pang-apat, brotherhood, sisterhood, and friendship. So, yung mga members dito, hindi lang to yung parang magkakilala lang. Gusto natin magkaroon ng brotherhood dito, sisterhood, at pagkakaibigan. So, isipin na lang natin na isa puso natin na halimbawa maging members na tayo dito lahat. Lahat tayo dito equal. Lahat tayo, dapat close tayong lahat dito. Bawal mag-iwasan, mag-ilagan. Dapat open tayo sa isa't isa. At dapat para tayong magkakaibigan at magkakapatid na. Nagets ba yun? So, panglima, knowledge and experience sharing. So, ano ibig sabihin nito? Kapag mayroon kami mga idea o knowledge na pwede namin i-share sa mga mas mababang followers o content creators, pwede kami mag-share. Halimbawa, sila Sir Biong, gusto niya mag-share ng mga ideas, silang lahat, gusto niya magpatulong sa kanya, pwede. So, andyan sila para mag-assist sa inyo. So, halimbawa, si King Lax, medyo busy, andito lahat sila, yung mga senior content creators natin, na tumulong Senior sa mo, inyo. no? Growth together. So gusto natin na mag-grow tayo sabay-sabay sa paggawa ng content. So yun yung gusto natin mangyari. Gusto ko magkaisa talaga. Walang ilagan, walang iwasan, walang pataasan. Lahat tayo pantay-pantay at lahat tayo masaya. So